kami. Bye-bye. Ayan, magandang umaga mga paring Jason. Good morning. Ayan. Good morning pa naman kasi 11 pa lang. 12 na pala. 11. At yun, ngayon pa lang ako papasok sa Huway Project kay Tricia siguro. Pumunta tayo din ngayon. At kahapon kasi hindi ako nakapasok kasi grabe yung pagod. Tapos noong nag-swimming, pag uwi namin noon na galing Balata, nung hinatid nila ako ni Kuya Born dito, kaya din ako sumama sa kanila dun sa bato kasi naarkila ako. Nagsabi naman ako kay Kuya Born na kasi pabalik-balik talaga. Ako mamadali na ako kasi may nag-arkila din ng van. Nag-drive pa ako noon, pumunta kami ng Pili pagkatapos kong maghakot dun sa mga sumama ko dun sa pag-swimming. Nag-drive ako nung van dito, pumunta kami dun sa Pili kasi nakipaglamay. Tapos magdamag doon, umuwi kami dito kahapon na mga bandang alas 8 na ako nakauwi, alas 8 ng umaga. Kaya grabe yung puyat, pagod ko, hindi pa nga nakaka-recover. Kahapon di mo na pumasok, pero ngayon kasi tanghali na, itry ko kung may mapistuan pa tayo doon. Kung wala, di walang problema. Pupunta tayo dun sa Huway Project. Sinipon ako. Grabe yung pabalik-balik talaga. Pero okay lang yun, basta nag-enjoy naman yung lahat. Grabe yung init na. At siyempre, maraming salamat kay Kuya Born sa pag-treat sa amin, sa aming lahat, at kasama yung pamilya ko. At maggasolina muna ako dun sa motor ko. Ano may gasolina? Akin na, magkasoyo. Kaya mo? Kargaan ko muna yung motor ko. At may stock tayo dyan na gas. Yung tinago ko na 14 liters. Pang back up. Kargaan ko muna itong motor. Empty na. Wala nang laman. Empty na. Ano lang. Ito yung gasolina. Natago ko. 7 liters. At meron pa dun isa sa loob. Karga muna tayo. Ipagkahawak nung ano. Ang bodo. Wait lang. Ngayon baka bumaba na kasi pinagbalita, magbababa na. Ngayon 14 yun, di ba? Kasi yung diesel, parang 20 ang i-roll back. Tapos sa gasoline, 8. Tinan mo nga. Layo pa. Hindi mag-stack tayo, tataas pa yan. Ganyan yung katakaran dito sa Pilipinas eh. Pag nagtaas konti, ay pag nagbaba konti, pag nagtaas marami. Kaya pagbaba na agapan agad. Problema ng Pilipinas, langis, pero bawal maghubad. Daming alam. May napakainit. Pwede naman siguro, bawal talaga kung nasa ka, mga sentro, tapos maglakad-lakad kang nakahubad. Pero kung nasa labas ka lang naman ng bahay mo, pwede yun. Makikita ko. Sabi mo kanong pagpanin. Dito. Ano? Kung natira doon sa 7 liters kasi empty na yung motor. Bube. Lagi mo na yan, pati yung inboard.
Mahal yan, Shopee ko pa ng Ardo. Naglilinis tayo ulit ng tindahan. Pati yung ano pa. Ha? Yan, patsamba lang yung lakad natin. Tingnan natin kung may makontent pa tayo. Kasi alam naman doon sa babae ngayon. At magtatanong muna ako kung saan yung pwede kong mapistuan. Kasi Kuya Arnel, sinasahuran yun ni Kagatcho. Alangan naman ako mag-video nun. Siyempre sa kanya yung na-content. Kuya Puloy, Kuya Jumel, sinasahuran din yun. Alangan naman ako mag-content dun. Depende kung ibigay nila sa akin na videohan. Kasi di naman tayo marunong sa skill. Pero kung may pista tayo dun na mahalo, yan lang yung content natin. Kasi di ka pa kayang kumuha ng tao na para sahuran. Pero kung kalakihan lang yung sinasahod ko, kaya kung may makukuha ko dito na magiging katuwang na sasahuran ko rin. Kasi yung sinasahod natin sa YouTube ay sapat lang ang pamilya. Kasi nga kinakapos pa talaga. Kasi yung sinasahod ko lang naman talaga sa YouTube kapag wala tayo, basta yun ang pinakang malaking sahod ko nung naka-challenge ako. Yung normal kong sahod sa YouTube, sa totoo lang talaga, mataas na yung 10K sa kada buwan. Mataas na yung 10K na sahod ko sa YouTube. Kaya di ko pa kayang kumuha na taon-taon. Saka na, pag ano. Dahil nga, nagpupot dito na matuto na maging skill. Ayan, let's go na tayo. Naigas na yung motor. Init niya. At dito kay Tricia na nakapunta ka, so bukas na lang gagawa. Punta na lang ako dun kay kay Pula. Kaya yung sabi ko kanina, patsamba lang yung ano natin ngayon. Kung mayroon. Oo. Ito na kay Pula. Try natin kay Pula kung mayroon. Alright. Yan, uwi na. At yun nga, sabi ko kanina na patsamba lang. Patsamba nga lang yung ating vlog ngayon. Kung may abutan pa tayong gawa. Kung wala, walang problema. Sabi na bukas na lang daw. Kasi napakainit. Yay! Arnel. Ano to? Yung kalimutan yung Yay, malawak. Yay. Andun tayo kay Pula, diretso. Dun sa Batang Angels. Nandito tayo sa bahay ni Batang Angel. Hello. Kamu ay. Kamu. Moy. Dito tayo sa kanila. Tatagpulis na sa nating mga ako. Yan. Ay, gusto pa man. Umuwi no. Ako po. Galing sa to? Oo. Andito tayo sa kay Batang Angel. Magbuhos ng poste. Ito lang muna yung vlog natin ngayon para may pang-upload tayo. Dito yung trabaho dito na asawa ng pinsan namin. Sakot mo si ate. Bigos. Baldi. Ano? Ay palawan na. Baldi. Ayan, di pula.
Yan ang batuan. Yan. Maganda kayo. Nagkagawa mo na kayo dito. Ikaw eh. Pero tadi kong mabigaan ka na. Ano? Hindi kayo ba yun doon? Ikot. Ada pinag Garap tupa-tupa na dyan. Natawag. Ako na sana ka ganito po. Nagkahanap ka na sa vlog mo. Ito mo na siya kawawa. Di siya. Ha? Di ngayon ka nagkita ko pagmati ko bago. Ito ang kapagana mga kukuha. Ikaw, ang taboy na kita. Ano mo na yan? Ha? Ito, wala na rin ito. Ito na lang. Sukon na ito ka lang. Ito na lang. Tumasarig na. Yan ang may puting na. So? May puting na tayo. Titibay na kasi umaalog pala. Oo, umaalog, umuuga. Gusto lang patungan na sa alog, di mo muna gusto. Ay di yan, talagang babagsak yan. Babagsak yan. Ganda nga nito kung halimbawa may kahit maliit lang na ano, biga. Kaso kung di nabuti ng budget. Kasi titibay lalo yan eh. Titibay lang eh. Oo. Gawin natin sa suli. Titibay ito eh. Pasok mo na muna. Papatibay lang naman dito itong kahoy na to. Yan ang pinakang biga niya. Masama ano. Mga nagkinakapit. Yan ang kumakapit eh. Para di mag-swing. Pero kung wala yan, delikado talaga yan. Saka mga ano na pala to, umiwalay na yung pader. Bubutang ko muna sa kuha. Adalo block. Ba ganyan. Para kampitan. Nakahook. At yun, dito tayo napunta sa bahay ni Batang Angel. At ikutin natin yung bahay niya. Ayan. So dito tayo kumbaga late na ako dun sa ano, kay Tricia sa paggawa.
Ayun, tapos na at... Ayun mo, ay! Nakahanap na ng kwarto. Second floor. Oh, yeah. Oh? Ano mo yan? Set ang kwarto mo? Basta. Nang ini. May kwarto na pala eh. Yan daw yung kwarto sa taas, second floor. Dito na yung kamarto. At angkas ko na si Mani Away dun sa ano. Pauwi. Baka kaya pang magbilad ng palay. Magbilad pa ako. Ay, lap. Matibay na kuya yung bahay mo, kuya. Let's go. Tumitibay na. Bubo na. Ha? Oo. Ito na ang motor-motor ko. Hindi dia sa tama. Napalitan na yung bubong. Tapong ka nito, bubungan nito. Pispis na kang kanan sa. Palupo. Basta. Kahoy. Isang araw nagmamahaliw sa kubaw. Pip pip pip. Let's go. Oh, sige kuya. Sige sige. Salamat. Ingat ka Oo, na. oo. Ayan na. O, doon lang kami. Bye-bye. Let's go! Ayan, dito na ako sa bahay at ano na muna? At ang madala akong umuwi. Gawa ng yun nga, naabutan ko, napatapos na rin sila. Naalala ko yung ibibilad kong palay. Ibilad ko na ngayon kasi kaya pa naman ang oras. Mag alas 3. Yung alas 5 kumain pa naman. Kasi nabilad ko naman na yan nung nakaraan. Kunting bilad na lang naman ay pwede na siyang ipagiling. Para bukas makapasok ako. Tapos pag uwi ko bukas ng hapon, ipagiling ko. Yan. Ayun o. Kaya pa ng oras. At yun, datnan ko sa amin. Nagasin sa tindahan namin. Bumili ng soft drinks. How do you think you're going to cope with that? Ang tindahan namin. Update sa tindahan. Honestly, I will. I feel like, especially when I'm Magkano pa yung soft drinks? like my life became different. In my perspective, Bilangin mo tagpipiso. Lagyan natin si Cheria. otherwise, they're like, no, we actually enjoy Sigarilyo wala na. what you were doing in London if I were to slow life. Pero ako, I felt like I don't need to post this because it's Paunti-unti lang. Tapos babalik kami ni Ami sa Maynila kasi wala namang sa aming pitsa. Sabi nga 2 months na lang kami bumalik pero and napansin hindi na namin paabuti ng 2 months. 1 month lang. mas naging Para yun nga yung so it's true. pag dumating pa kasi ng abutan pa ng 6 months yung bago sa maoperahan, magpa-firing test na naman. Na-expired na yun. Yung CT scan, na-expired na yun. Kaya sabi ni Ami, babalik daw kami sa ano na lang. Pagka-birthday ko kasi magbe-birthday ko ngayong May 7. Yan yung tunay kong pagkapanganak, yung May 7. Pero yung nasa birth certificate ko ay August 7. Yan. Siguro mga anong pitsa na lang ba? Ha? Maganda daw eh. But like ako personally, Yung ata, pa-swimming ni Nene. Kasi anniversary din nila eh. doing or Kaya anong pitsa na lang kayo? 7 yung birthday. Ah? And then, Ha? 10. 10. Sa May 10 kami babalik ng Maynila. Yan yung biyahe natin. 10. Doon na tayo sa 10. Ibig sabihin, di yun, alanganin din. 8 tayo sakay. Pwede, 8 tayo sumakay. Yun May 10 yung balik daw namin, sabi namin. Abala sa amin. Kasi wala naman kaming picture na na binigay sa amin. Basta pag bumalik na lang doon. Sabihin, follow up, check up. Yan. Yeah. Sana kayanin pa ng init. Kasi nabilad na po yan nung nakaraan. Kaso yun, yung time na yun is papunta na rin kami ng Manila. Yun, sana para mamaya mapagiling siya. Kasi yung panahon natin is may bagyo eh. Ano?
halata sa langit. Pag ganyang galawan ng ulap. Lalo pag dito nang gagaling yung ulap dyan. Malakas yan. Pero pag nandito nagsimula, halos patapos na yan. Hindi yan sabi. Pero pag nandito nagsimula ang hangin yan. Siguro abot pa yan hanggang mamaya. Yung init. Ang daming ulap eh. Sobrang init talaga oh. Grabe ang init oh. Yung mangga oh. Kawawa yung mangga. May bunga siya kaso nahulog. Sobrang init. Ay aabot din. Hindi ka hindi nagpajama. Makati yan. Pajama. Ano na? Hindi ka nagpajama. Makati yan eh. Yan. Kaya pa ng oras. Ayan, hanggang dito lang muna yung vlog na to. At upload ko yung kaunting oras na tumulong ako dun kay Batang Angel. Ayan po. Maraming salamat sa lahat na sumuporta. At lahat ng nanood sa mga upload ko tungkol dun sa pag-swimming, pagbakasyon ni Kuya Born. At yun nga, nalit tayo sa pag-upload. Gawa ng yung paggaling namin kasi dun sa Maynila. Tapos diretso na, hindi na natulog. Wala nang pahinga. At hindi tayo nakapag-edit kaagad. Pero okay lang yun. At may nanood pa naman na yung sa upload natin. At siyempre maraming salamat kay Kuya Born dun sa maikling panahon na pagbakasyon nila at nakasama namin. Yan. At nakauwi na sila doon. At siyempre salamat kay God at okay yung biyahe nila. Walang aberya nangyari. Shoutout kay Kuya Roy, driver ni Kuya Born. Yan. Siyempre sa lahat nating Team Hamog, shoutout. At shoutout kay Mama Reggie, Ate Ching. At sa lahat. Ayan. Ayan po. Bye-bye. Love you all.